Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durish TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. At unahin natin itong tungkol sa kaganapan kay Main Mendoza. kahapon. As of 2.21pm po pala, ay meron pong parang shoot or uh, taping itong si Maine Mendoza. Hindi ko lang po alam kung para saan ito. Kung para ba sa kanyang commercial or uh, TBC. So hindi ko po alam eh. Ang uh, importante dito meron tayong uh, dapat abangan sa isang host ng Itbulaga na itong uh, si Maine Mendoza. And speaking of Maine Mendoza, congratulations pala sa kanyang uh, asawa na si Arjo Atayde dahil best female lead in a TV program by Katliya kila Nomini po siya. So, uh, congratulations dito kay Arjo Atayde, no? And uh, pag-usapan naman natin itong tungkol po sa isang uh, dalawang host pala, ha? Dalawang host po ng Itbulaga uh, na hindi po nag pansinan. So, sino ba ang dalawang yan? Walang iba kundi po itong si Rice Amidison and Miles Ocampo. So, meron kasing nag-challenge dito kay Rice Amid na isang fans na huwag pansinin itong si Miles Ocampo sa loob ng isang araw. So, ito'y blinag po ni Rice May ignoring ati Miles for a day. Pero hindi po nagtagumpay si Rice sa Madison kasi nahalata po agad ni Miles Ocampo yung balak nitong si Rice sa Madison kasi meron pong nakaharap na camera kay Rice sa habang nagme-makeup po siya. So dun pa lang alam niya na po na Meron balak itong si Raisa May sa kanya. So hindi po kaya ni Raisa May na-ignore buong araw itong si Miles Ocampo. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa milyon-milyon na ginulantang po ang kalaban at ang lahat. Ito po ay views ni Mr. Re Willie Revillame eh, para po sa kanyang programang Will to Win ang first day niya po kahapon na nagbalik po siya sa telebisyon. Alam niyo po ba na wala pa 24 oras pero meron ng 1.5 million views ang live ni Mr. Willie Revillame eh para po sa Will to Win dito po sa Facebook page nila. So grabe no, 1.5 milyon million na yung tumutok. So, ibig sabihin lang nito na talaga na mga tinutukan po at sinubaybayan ng maraming fans at supporters ni Mr. Willie Rebillame ang pagbabalik television niya kahapon. So abangan po natin ang ratings po ng first day na umere po itong Will to Win ni Mr. Willie Rebillame. So kung ito po no itong nga TV5 ay merong uh, napakaraming station ay for sure matatalo po nito yung katapatan nilang programa. Ang Family Feud po kasi ay nasa 108 station ang network. Kaya kahit na marami pong Mano um, manood oh, dito po sa programa ni Mr. Willie Revillame eh, kung limitado rin lang naman yung uh, station 'di ba ng TV5 eh malalamangan pa rin po sila ng Family Feud pero tingnan na lang din natin yung resulta ng ratings po nila kasi nagawa nga po 'di ba ng Itbulaga na mag 8 point something percent nung first day nila so uh, ang will to win eh, for sure magagawa din po nila yan yung mataas ang rating nga hindi ko naman sinabi na malamangan nila yung 8.17% samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito kay bossing Bigsoto, kay Vice Ganda nakagulo na, so nagunahan po sila ha, nagunahan po sila sa pag-submit ng kanilang entry para po sa 50th MMFF so meron pong bagong announcement tungkol dito So sabi nga dito sa rate-ups po ng uh, Filipino Star, apat na movies sa 58th MMFF may announcement na. Vice Big, Coco Piolo, Nagunahan daw. Magkakaroon ng announcement ang apat na pelikula script na magiging official entry sa Metro Manila Film Festival Sini Sigla sa 50 Lunch 2024 sa Tuesday na sa Manila City Hall. Strictly invitational ang nasabing event dahil maraming dadalong mga important personalities sa film industry na tutulong para mas palakasin palalo ang MMFF ngayong 2024. Ang City of Manila ang host ng 50th anniversary of the MMFF. Sa totoo lang, nagsimula naman talaga ang annual film fest sa Maynila. Nauna nang nabanggit ni MMFF Chair Don Ant Artes na kung sa 800 Cinemas ipinalabas ang mga pelikula noong MMFF 2023, ngayong 2024 daw po, ay gusto nilang makover ang 900 cinemas. Grabe yun, ano? So uh, matindi pong labanan ito. Sabi pa dito, welcome na rin daw ngayon ang mga product placements na dinidiscourage noon. Ito ay upang makatulong di umano sa mga producer dahil alam nila kung gaano nakamahal ngayon ang gasto sa paggawa ng pelikula. Pero Ania, pag-uusapan pa ang mechanics at hindi naman parang commercial na ang isang produkto. Magkakaroon din ulit ng Manila International Film Festival sa Los Angeles at nakikipag-usap na raw sila sa mga organizers doon. Nagtapos na ang submission ng soft copy with 10 hard copies noong June 14, Friday yan, para sa natapos na pelikula. So ang deadline para sa pagsusumiti at iba pang pa kinakailangang dokumento, kabilang ang official na trailer clippings at behind the scene ay sa September 30, Lunes, ang anunsyo ng susunod na apat na finished films ay sa October 15, Martes, nalampasan ng MMFF 2023 ang target at nadoble ang kita. Layunin daw po ng MMFF 2024 na lumikha ng mas magagandang pelikula at magbunga ng mas malaking kita sa takilya. Ang pelikulang Rewind ang number one sa MMFF 2023 na kumita ng mahigit isang bilyon na nagbigay ng box office Heroes Award sa mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera mula sa 7th Edis Entertainment Editor Choice. Ang nasabing pelikula ang masasabing bumuhay talaga sa movie industry matapos ang ilang taong pandemya last year. Tinaob ng Dongyan Movie ang kinita ng pelikula ni Alden Richards at Catherine Bernardo na Hello Love Goodbye. Di umano'y kabilang sa mga malamang na mapapanood sa MMFF 2024 sina Vice Ganda, Bilma Santos, Judy Ann Santos, Judy Santa Maria, Maricel Soriano, Big Soto, Piolo Pascual at Coco Martin at Hilda Coronel. So magkakaroon po pala ng event no ang MMFF at is strictly invitational lang ang nasabing event. So for sure, ay uh, kabilang dito si Bossing Big Soto. At ang nakakawindang pa po dito from 800 cinemas no noong 2023, ngayong 2024 ay 900 na po. No, ang kanilang target na makover ang kanilang mga palabas. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pag bye-bye